Okay, let's start. May bago tayong katambayan for today, of course. For our proper intro, welcome back to maligayang pagbabalik sa Lakbay Talk, ang talk show na walang sponsor. Walang budget. Ganun pa din. Sige, ganun din yung sagot ko. Walang proper intro. Okay, since gusto namin makatambayan ngayon si Pao, one of our barkada, and Laging na pag-uusapan natin. ayan, for 3 consecutive episode. As in? Yeah. Special mention siya Last palagi. week, pati sa kwarta. Yes. Sige, so bago Mga na lahat, traidor. may challenge tayo sa kanya. Okay, so siya ang magbibigay ng disclaimer. So, andam na ba mo? Andam Dami. na. Well, hindi nagbago. Loading. Okay, sige, basa. Okay, so hi, my name is Pao, ang inyong Lakbay Talk for today at nagsasabing we are not trying to be experts here but since mga psych graduate kami, baka hindi namin maiwasan, maihaluan ang usapan with our stock knowledge. But rest assured that we will be 98% human today. Ayan! So, okay, so ang gawin nating street food ngayon, ang tanong namin sa mga sarili namin, ha? So Okay. for our Yan. treats, is it worth it to vent out our anger? Okay lang ba masuko? Yan eh. Tama ba na magalit tayo? Okay ba, Pao? Oh. Okay ra, uy. Pwede ka masuko Oh, gani ayan. karon. Oh, ganun, no? Grabe tao. Sige. Oh, normal lang man masuko. No, I believe it's like any other emotions. No, like it's not normal and natural. It's meant to be felt. Ayun. Correct. Okay. It's actually a Feel- healthy emotion. I don't know if you agree. Yeah, feeling lagi na ako muratag nag-consult kay Pauline ka. Gani! Meron ba Ah, ang sige. session? Counselor. Ano ba? Parisughaw, no? Professional fee, pwede bang libre? Hindi yan ikakagalit ni Pauline, di ba? Sige, go. Yeah, totoo, I agree. Our feelings are valid. Pero yun nga, no, madalas din natin naririnig that it might be valid kasi nga, it is our response to the situation. Yes. Pero, it is not valid the way we express it. Pwedeng ganon, no? Although pwede nating to respond in a positive way, pwede yun magiging valid. Pero magiging invalid yun naman pag when we react, when we vent out our anger in a negative way, like siguro may natatapakan na tayo ibang tao or siguro may nasasaktan na tayo ng ibang tao. Yeah, that's actually true. Oo. Siguro magalit ka ay parang dapat alam mo kung bakit ka galit. Yung basta galit ka lang. Kasi teka friend, baka naman may problem na. Parang gano'n. Wala sa lugar yung galit. Yung ganun. Walang rason. May mga ganyan. Ay, dami. May mga kilala tayong ganyan. Kayong ano. Oo. May naalala nga ako. Si Pauline nagalit kasi. Magla-lunch na sana. Sige, ikaw magkwento. Uy, grabe. Remember pa dyan ninyo? Oo, syempre. Oo, medyo may tendency talaga ako na like hindi naman ako explosive and destructive in expressing my anger, but then there are times na wala lang gid sa lugar, no? Lagot magud ko ato, uy, kay kana Gutom na good siya to. lunchtime na tapos ka na, you said ginani mo na to wait in line, but then nag-ano gyud siya sa iyahang wala gyud siya naminaw ba nang lagot jud ko. Oo. Pero after that I really felt guilty. Yes. No, kaya So, nag-regret ka pa? Yeah, Kaya i-express oo. ni mo imong kasuko? Somehow, like, after ato kay murag na, I ask myself na, ala, tama ba to akong giingon? Kanang proper ba akong pagkaingon? Naka-comment man si Brian na, it was not really proper and it was not really, the choice of words na akong gigamit that time ba was not really something na good to say at that point, at that moment. So, kasi during that time, maraming tao. So,
I raised my voice sa student na yun, and I think parang napahiya ata siya. Oh, and it was something that I don't know kung na-regret ba na ko to, but it was something that I really thought about. No, tama ba to? Yeah, Was pero it really ano pa, appropriate? yung di ba may mga options din tayo on how we express it. Pero we also have an option na ikimkim na lang. So what do you suggest? Yes. Should we Kimkimin keep or it to ilabas ang ourselves? galit? Yeah. I think it's much help for me, based on my experience and my experience with my clients. I think it's best that we express our anger rather than rather than suppress it or ganang kimkimin. Kasi it's like a boiling, parang ano ba, parang it's like a boiling kettle, no? Once the water has reached its boiling point, pero we still force it to, di ba may lid man yan siya, siya na siya taklob, and then we force the lid down and try to hold our anger in. So eventually, kapag the more you suppress, the more na ikimkim lang po mo, you will become an implosive bomb. Di ba pag implosive, like, mag-take pag time, pero eventually, pag mapuno na mabuto. Which is, dili na po siya healthy, kaya na-keep ni mo siya for so long ba. And we also have to remember na ang anger is just one of the many forms. Kumbaga, surface level, it's anger, but sa ilalom day ato, kaya na ay mga deep-seated na resentment, mga deep-seated na offense, 'di ba? Do you agree? Or sadness, or disappoint ka, na hurt ka. Oo, So yun yung it's a underlying. primary emotion, di ba? It's a primary Yes, emotion na it's a parang primary. combined with other primary emotions, magkakaroon siya ng another mixed emotions, right? Yeah. Parang sa surface level, we only see the anger. But deep down, bakit ba to? Di ba usually when we meet a person na we describe them, no, ano man na siya, kanang lita, si kasuko, no? Di ba naman Init og kailangan na, sige na ulo. sa kasuko, init og ulo. So, Natay anak ka na ay Ako, sinasabi ko na sa maldita. inyo. Na ay maldita, Friend, tapos ana. na ay masuko. So, Kanang sige probably, kasuko, murag ma-describe na to siya ba in terms of that emotion na sige na siya kasuko, ana, but we really never know kung unsa na, why is he like that or why is she like that. So maybe na ay mga underlying factors that might have kanang buried deep down ba, kaya lang anger lang ang nagagawas. so I think it's Siguro wala good na to na-express. differentiate the difference between irritability and siguro anger. Meron bang kaibahan yun? Yeah, what's the difference ba? Yanks. Kasi you are Oo. working in the BPO before, right? So I think this is a common emotional response from Sa our mga clients or customer, even sa as ating mga, customer service. yeah, even in our colleagues, right? How do you handle irate customer? Irritable kasi, for me, in a sense, na sometimes, ang bilis mong ma-annoyed. Like, when a person is not answering you or not giving you the proper response that you want, bigla kang naiirita. So, yun. But galit, I think galit always have its reason why you have that certain emotion. But, same with irritable. So, ano ba? Namang difference nila. So, I think anger is a spectrum kasi, like, in here I learned here, no, while dealing with my clients, na anger starts with irritation, and then eventually that irritation turns into kanang medyo nasapot, and then suko, and then the extreme part of the spectrum is the rage, yung furious na gyud ba. I think irritable is a healthy is a healthy part of anger as well. No, I don't know if you agree. Ayun ko, para sa akin, Ikaw, Jo. may parang sa akin yung Inline. parang irritability, parang may kinainisan ka lang na specific. May specific na rason. Pero ang galit, meron kang dahilan kung bakit ka parang kung bakit mo na-feel yung ganun. Kumbaga parang may deep
sabi nga ni Pao, 'di ba, na Deep parang resentment. may deep meaning May kung bakit pinanghugutan. may pinanghugutan ka doon. Siyempre kasi irritable kasi may nakita ka lang na specific. Parang ganyan. Yung sa akin, Sometimes sa ating mga girls, di ba, aminin natin, there will be times that we have this kind of mood na masyado tayong irritable without Kasi reason. ganun kayo. Kasi Girls. may mga, hindi Ganun naman, kayo, may girls. mga mood swings kasi kami na sometimes na Kahit ang walang dali namin reason. mairita. But it doesn't mean that we are mad or we feel anger towards towards a certain person. Nung naiirita lang kami, pero hindi naman kami galit. 'Di ba? We have that certain mood swings na irritable kami, pero hindi kami galit. Okay. So I think Pauline was talking about her experience sa mga clients niya. I think I also have a similar experience like my student. Sinabi niya agad na, "Sir, bakit ako masyado ganito irritable or something like that?" But as we go on with the processing, no, or the interview, let's say interview, na parang hindi irritability yung term na dapat gamitin dun sa kanyang particular na situation or sa kanyang personal disposition. No? I think yung sinabi ko sa kanya is, I think every one of us has certain level of sensitivity. Nagkataon na this kind of situation or yung words na sinabi ng classmate mo triggers yung parang Sensitivity. yung Ipin. parang sensitivity. And then siguro yung sensitivity mo is humuhugot din siya sa kung saan ka ba galit, kanino ka ba galit, bakit ka ba True. galit. So, yun. Okay, so when is your anger or our anger healthy ba? Kailan mo masasabi na kayo? Ako, inisip ko pa eh. Ay, iniisip ko pa din. Kailan ko ba masasabing healthy yung anger ko? Siguro, sige, okay, go, go Bianc. first. Ang hirap isipin. Ang hirap isipin. Ang hirap isipin. Magagalitin na. Oo, kasi Healthy, diba? we immediately kumbaga define anger as okay, bad, parang it's at a bad emotion. So when we were 'di ba, when we were still young, siguro bata pa tayo, we've been ganing thought na dili masuko Magalit. because it's a bad, masuko ang Ginoo. Something like that ba na marag. Okay, dili ka dapat pwede magdabog-dabog because it's a disrespect to your parents. So parang that's why people had a hard time dealing or handling their emotions, especially anger, no? Because maybe in the past, when they were still young, they are not getting free to express it. Because they have this thought pattern na it's bad to get angry. I don't dili pwede masuko because it's sin. Maybe na mga na kay client na ingon siya na ano siya ba kanang dili siya maka-feel og anger. Even though na anger na yang na-feel, sumayon siya musuko siya pero magkatawa siya. Dili siya buang ha or what, but ingatan lang gid ang iyang way of ganing communicating his or her emotions. Dili lang anger but on many other things because bata pa lang siya, giingnan siya na dili gid daw healthy ang anger. So parang mo na to natatak sa iyang mind ba. So I think anger is healthy when it is expressed in a manner na ganing assertively na na-communicate siya. Like you're able to communicate it in a way na dili pod ma-offend to isa, in a way na dili pod mo mag-away, but in a way na ma-understand niya where you are coming from. And makita pod niya na bakit ka nagalit at that point. So I think anger is healthy at some point. I agree with what Ace said earlier na anger becomes unhealthy when anger in general is a normal emotion, no? Kita na nagmasuko gid ta, but how we express our anger, that becomes the problem, no? Like lahi man ta mag-express og anger. Oh. Ikaw, Biangs, unsa ba kapag masuko?
Mag-walk away. Pag-usapan natin. That Pag-usapan natin yan reminds me. later. Tapos Later. magkaroon dayan ta ka. Oh, hindi. Oo. Later, pag-usapan natin yan ulit. Kasi Okay, may sige. thought kasi biglang tumakbo sa Reserve. isip ko na Reserve. when is your anger healthy? So parang may answer na ako bigla. So mamaya, pag-usapan natin yan ulit. So balikan muna natin yung when is your anger healthy. Sa akin siguro, it will be healthy if nagalit ka to a certain reason na alam mong mali and you're trying to correct that certain mistake. So, nagalit ka kasi alam mong mali yung ginagawa niya. For example, parang nakita mong sinasaktan ng isang tao. Nakita mong sinasaktan yung kaibigan mo. So, nagalit ka dun sa taong nananakit. So, I think that on that way, I could say that my anger is healthy kasi I see that person is doing something bad. So, I have to be angry towards him to correct his mistake. So, for me, that's one way of considering na healthy yung anger ko kasi I get mad for seeing a wrong thing and I would like to correct that thing. Do you agree with me, Jo? Pasa na yun sa ako. Yeah, I agree. Agree naman. Round robin man ni Jo. Nalamin tayo. Kurutan ko ato ba? Di, bitaw. Kanang when is your anger healthy? Sa akin, kung alam mo yung rason at Mhm. nakikita mong mali na yung ginagawa at nakaka-apekto na sa karamihan. Correct. Parang yun yung ano siguro para sa akin na parang nagagalit ako na alam kong ano yung rason, ano yung pinatutunguhan nung galit ko. Yun yung para sa akin. Kasi sometimes ayun nga, may mga kilala talaga tayong talagang mabilis magalit. Simpleng bagay lang. Parang hindi na lang naiisip na bakit mo ikakagalit yun? Simpleng bagay lang naman. Ako kasi yung tipo ng tao na iisipin ko muna kung magagalit ba ako o hindi. Sana all. Oo, di Diba? ba? Haba ng pasensya. Alam niyo yan, Mm-mm. as president na marami na dapat akong times Sinuntok. na nagagalit. Nagagalit sa inyo, pero hindi ko ginagawa. Kasi alam ko yung mga rason ng iba. So, yun yung akin. Sige, So, so, ba, Grabe ang self-control ni Joanna. Madam President. Ako, pag sukojud ko kay, I really blurt it out. Mm. Ako tendency nga na, which is not really good at all of the time. Kaya naamog ko kay maingon, no, na di mo gina-expect na, naingon lagi to na ako. And then, dili ko to yung gina-plan na iingon. Yes. Kaya yun nga ang inaano ko lagi. Lagi kong iniisip. Kasi pag sobrang galit, kung may masabi akong hindi maganda, which is maka-apekto pa mentally sa tao na yun. Parang gano'n. Ikaw ba, Ace? So parang sa part ni Joanna, parang ginagamit niya yung anger to test her parang patience, 'di ba? To test her on how she cope with the situation. At saka to test her kung ano ba yung reaction niya pag ganito yung mangyari. So in the future pag mangyayari yan, alam na niya yung anong pwede niyang gawin. Pero kanina napansin ko, when we ask this question, when is your anger healthy? Parang lahat tayo nag-mental block. Yeah. Kasi naiisip natin, pag sinasabi natin anger, paano siya magiging healthy? Nakikita namin sa mga parents namin noon, pag nagagalit sila, yun, shouting, tapos yung palo agad, ganun agad, walang, the way we associate, yun, parang kung ano yung ina-associate natin sa word na anger. Siguro we have to remove the connotation that anger is either negative or positive emotion. Siguro hindi. Emotion lang talaga siya. It's a primary emotion. Nagkakaroon lang siya ng parang negativity. Yun nga, if we say bad words to others, yung sinabi ni Pauline na hindi na siya religious appropriate, parang gano'n, di ba? Or, tsaka, for example, the situation is, yun, rape, crime, gano'n. Alam ka naman, hindi ka magalit noon. Normal na magalit ka. Kasi yun nga, sabi ni Bianco kanina, it's a bad situation. It's nakakagalit yung sitwasyon. Pero yun nga, sabi ni Joanna again,
pag-isipan mo, how do you use your anger in a positive way? So, yun, doon napapasok yung when is your anger become healthy. True. Okay, so balikan na natin yung kwentong galit. Yan, kasi na-insert na siya kanina. So, kailan kayo huling nagalit? Yung galit na galit? Ayun na naman tayo. Hindi Meron akong mapaisip kung experience. anong recent experience kasi ayaw nga natin, parang nire-repress na natin, no? Kasi masama nga yung epekto sa atin ng galit. But anyway, baka may ma-recall kayo na parang pinagtawanan na lang natin kasi naka-move on na tayo. Sige nga. Ako, aside doon sa aside doon sa event na yun yung nangyari kanina, mayroon akong isang instance na super galit talaga ako. Sa airport yun sa airport. Kasi, nung time na nag-Boracay kami, tapos pauwi na kami ng Davao, sa airport. Yung ticket kasi ng ate ko, hindi siya na-rebook. Hindi siya na-rebook yung timing kasi that time may bagyo. So, yung ticket namin, na-rebook. Tapos yung sa kanya, hindi. So, nagalit ako sa kanya kasi nag-skandalo siya sa airport. Nahihinis siya. As in, super nagsaskandalo siya. So, to the point na, nag-burst talaga ako. As in, super nagtinginan lahat ng tao kasi sinigawan ko yung ate ko. Super galit na galit ako. Pinagsabihan ko talaga siya. Lahat ng bad words lumabas. And I did not expect myself to be that, kasi hindi ako mahilig magsalita ng bad words. So, yung time na yun talaga, super, ang sakit ng mga salitang nasabi ko sa ate ko. Then, eventually, parang nahiya ako. And it leads me to the point na, kaya nung time na yon na nagalit ako, yung kay Pao, nag-walk out ako. kasi alam ko, pag ako sumabog, as in lahat, maririnig nila yung mga bad words at lahat. So, yun yung inawasan ko. Kaya ako nag-walk out ng time na yon. At hinabol niya ako. Yang sweet! Pero kasi na-realize ko din yun na, di ba kasi galit din ako, kasi parang pressure ako na saan yung script, ito, ganito, ganyan, and parang wala pa tayong tulong, like, ayun ba, so, tapos event na yun. event. So, hindi rin ako nag-isip na pagod ka din because, diba, nagtatrabaho ka nun. So, it was really out of impulse, no, to blurt and out you're my trying to anger. provoke me to tell you something. And I was trying to stop myself from actually blurting out words. Yeah. O, diba, kahit barkada kami, nag-aaway pa rin kami. Yes. I think parang yun. parang yung mga ganong situation, parang doon natitest yung pagiging totoong kaibigan mo. Kasi, feeling ko pag hindi ka nagalit sa kaibigan mo, parang wala kang pakialam. parang may kulang. Hello, may emotion. Parang may kulang. Ganon. Diba? Tapos, nasa gitna pa tayo ng gym nun. So, pag pinovoke mo pa ako, hindi ko alam kung anong Naalala ko pa yung mga tingin mo na parang nakainin mo ako. No, actually, it was really a valid emotion back then, no? Pero aminin, pag nagagalit tayo, parang hindi tayo yun. Wala tayo sa May alter ego lumabas. Ang ginawa ni Bianx is to delay. Yeah, to delay my... Kasi it was not appropriate na mag-away kami that time because di ba pa-start na yung event. And then ako medyo may pagkakulit. I want to settle right then and there ba. But sometimes makalimutan din natin na every one of us meron tayong different ang tawag niya ways of masyado dealing siyang with pressured anger. kasi walang script. Tapos ako hindi ako nape-pressure kasi alam ko namang okay lang kahit walang script. Yun nga. Iba-iba talaga tayo, girl. Yes. Favorite tao. Tama yun. I agree with what Joanna said as well. Ano yun? So, kailan kayo huling nagalit? Ako yung naisip Ang ko hirap! Ace, ikaw. Hindi, na lang, Jo. May na-recall ako na time na yung magkasama tayo, tapos gusto kong magalit. Binigay ko yung task
yun, ahead of time. Parang ginawa ko na lahat, nakaplano na okay, ikaw yung assign nito, ganito, ganyan. Tapos, pagdating ng meeting, walang may ipakitang output. Gusto kayo na kumasuko at that time. Ginanal na ako, Vice President pa mi pareho ato ni Joanna. Anak ko, Jo, ikaw ang mag-preside sa meeting, magkuhan sa ako, I need 10 minutes break. Na parang, kay dili na ako gusto Mahimas-masan. mahimas-masan. Okay. So, kay dili na ako gusto nga kanang ma-misinterpret at the same time kay when we are in a heightened emotion, 'di ba? Let's not do anything or make a major decision. Kasi, yun nga, wala tayo sa rational na wala tayo sa ating sanity. So what I did, yun nga siguro yung parang ma-recall ko na situation na makaka-relate din si Joanna. Kasi sabi ko, Jo, kinonfirm ko sa kanya, 10 minutes, 5 minutes? Kasi gusto ko na i-continue ang meeting. Ayaw ko nang na-deliver. Kasi yun nga, pag nandun ako sa situation na parang given na, nandun na, at in the moment, nandyan na, may time ka pang magalit, alam mo yung tumatakbo yung oras, tumatakbo yung program, tumatakbo yung, may time ka pang i-entertain yung unwanted feelings mo, hindi mo na ma-manage ng maayos yung ongoing na activity. Kasi wala na, nagpadala ka na. So, True. yun yung ma-recall ko na situation. At the same time, ginanon ko na lang pag-manage. Yung parang I remember one time. president also that time. I think the first 10 minutes of the meeting, nagagalit lang siya. So, hindi siya nakakatulong if you eventually mag-preside ka ng meeting na galit ka. True. So, it's a good thing also is your members. Ako ba? Teka lang. Kanina pa ako nag-iisip kung kailan ba ako talaga nagaling. Teka. Hindi. Actually, hindi na to nung college time. So, ito na yung parang, di ba, you all know naman na sumasali ako ng theater org. So, dito na sa Manila. So, syempre, isa sa mga head. So, sabihin natin stage manager, ganyan. Stage manager ako doon sa isang play. Tapos, sa sobrang pressure, sa sobrang dinadakdakan na ako ng director. Nasaan na yung actor mo? Nasaan na yung yan? Sobrang, doon na ipasa ko yung galit ko doon sa actor na yan, na late. Sobrang late niya, as in. So, ang call time namin that time is 7:30, pero dumating na siya 9. So, matatapos na yung rehearsal namin. Saka na siya dumating. Sobrang, sabi kong, mag-quit ka kung ayaw mo na. Tinanong ko talaga siya. Yun talaga yung first time na nagalit ako. Pero eventually, parang yun nga, naisip ko rin na mali pala yung sinabi ko. Yun nga, di ba, may mga hindi talaga magandang may hindi magandang nagiging resulta yung natin, yung mga galit natin. So yun, ko rin naman. Kaya doon ko lang siguro natutunan mag self-control. Bago ako magalit, alamin ko muna baka may rason behind that. Ganun. Yun lang. Ikaw, Pauline, kailan ka hulit nagalit? Kanina. Charot. Oo, ikaw. Actually, sa nature of work ko, hindi talaga maiiwasan, hindi ka magagalit sa mga clients mo, sa mga family mo, sa mga kasama mo. It was something na become parang lagi pag stress manggod ka no, mas mag-heighten gid ang imong mga emotions. Pero siguro ang vivid lang siguro na ako ma-remember na kanang nag-raise gid ang ako ang heart ba is katong naami attenan na seminar. It was like around 6 p.m. So, galing pa kami ng work and then pumunta kami ng SM. So, bumili kami ng milk tea. Tapos siguro yung cashier or yung nag-entertain ng orders namin was also maybe not in a good headspace at that time, but I did not notice. So, parang it was, kasi, di ba, na yun siya, very late na at night ba? So, meron ng mga options na hindi na siya available.
pero hindi ko naintindihan. Alam niyo ba yung pagka-slow ko? So parang paulit nagbalik-balik lang mi og storya. Sige kung wala ni siya ani tapos din pasabot kay wala jud siya pearls but dili kanang very petty lang siya pero ma-remember na ko siya kay it was na physiological reaction na na-feel ba akong body at that time. Tapos di mi nagkasinabot. So ako ay very gentle lang akong pag-ask. Tapos niingon lang siya galit na basta naabot mi sa point na mi nagkasinabot na ako, sorry miss wala day pearls na tapos but she replied then na gisipatan ko niya na siya na oh my gosh dugaya kasabot gianan ko niya so rag ikaw ba sa customer mo rag how dare you sa kung mind kini ko how dare you go tapos rag wala jud ko na freeze gid ko sa kadali tapos tapos naglagot na jud ko. Sige, miss, kana na lang ako i-order. So, naging medyo passive-aggressive ko at that time. So, daghan ko ginaisip sa ako ang mind na gusto na ko buhaton sa iya, ha? Naglagot jud ko. Niya, ko siya, thank you. Lang jud ko, very stern kay akong pagkaingon. And then, all throughout, padulong namin sa Ateneo, nahuman na lang ang event, so gihapon ko. So, dili gyud siya healthy na i-linger nimo ang katuna thought ba kay wala man, there are really things that we can control, no? Yeah. Ang iyang reaction dili gyud nako siya ma-control but what akong giisip na lang ato na time is that I may not always kanang choose my emotion but I can always choose my response to that emotion. So, siguro kung dating Pauline nabi ako tendency gid na marag muyaw-yaw or kanang awayon jud ka pero na pugnan jud ako self ato ba pero physiologically I'm nag-init na gid ang akong body kanang daghan na kay nag-run sa akong mind and it lingered throughout the night no man lang event but then I realized at the end of the day na marag at the end of the day nilabay ra jud ito siya nga emotions gani so kato ako medyo ma-remember na last time I really felt angry towards something or someone.